Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, gagawa po tayo ng Napa Cabbage Kimchi. So, ito po ang ating mga ingredients. Ginayat na bawang, sibuyas, luya, mansanas, carrots, patis, flour paste, onion leeks, hot pepper flakes, at Napa cabbage. Ilalagay ko po sa description box ang complete details po ng ating mga ingredients at kung paano po namin nilinis at inasinan ang Napa cabbage at paano po ginawa ang ating flour paste. So, start na po tayong mag-mix. Ito po mga kasimple ang ating Napa Cabbage Kimchi. Ayan. Sana po nagustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po. God bless.